Welcome to another vlog. So, ngayon ang agenda natin, pupunta tayo ng mall. Titingin tayo ng, magpe-pre-order tayo ng yung bagong Huawei Y9 Prime 2019. So, mamaya isasama ko kayo pag nandun na tayo. So, ito yung bibilhin nating phone. Magpe-pre-order tayo. Nung Y9 2019 Prime. Yan. So, tignan na rin natin mamaya kung pwede na ngang mag-pre-order. Kasi ang pre-order is start, if I'm not mistaken, is July 5 to July 12. So, ang date pala ngayon is July 4. So, titingnan natin kung pwede na mag-pre-order. So, mamaya isasama ko kayo. So, dito na tayo sa So, yan. Punta tayo sa Huawei store. So, ayan. Punta tayo sa Huawei mismong store. So, ito yung units nila. Ano to? 𝗛𝗏. Dami lang. Light. So, hahanapin natin yung Huawei Y9 Prime 2019. Yes, ito. Y9 Prime 2019. Ayan. Ang price niya is 12,990. And then, ito yung unit. Ayan. Ang kulay niya is sapphire blue. Tapos, meron siyang triple camera. Ayan. So, ito. Yung camera niya. Yan ang back cam. So, pag front cam, pag pinindot ito, see, ayan. May pop-up camera siya. Ayan. Ayan. So, ayan, pag pinindot yung front cam, diba? Ayan. So, ayan. Full screen na siya. Wala siyang pag pre-order nito 1,000 pesos naman for pre-order. Then sa July 13 is yun yung claiming ko. Ito ma'am kasi ma'am, pagka nag-avail ka mismo ng date ng 13, hindi ka makakapamili ng kulay. Ang available color na black. Pero pag pre-order na ma'am, tatlong kulay mismo ang pwede mong i-pre-order. Yung green nga ma'am na emerald green, then blue, then yung black. ang pre-order start dapat bukas pa? Tama? Pero pwede na naman. Pero pwede na. Mas kailangan mo namin ma-maximize yung allocation namin. Ano ulit kuya, ano niya? Freebies niya? Monopod? Charger headset, may case na rin po siya. Meron na rin. Then Bluetooth speaker, gamepad, monopod rin po. Mabilang na lang nito ng speaker tayo. Several days later. Hi guys! So, today is July 13, 2019. So, ngayon, kukunin natin yung pina-reserve natin, pre-order na phone, yung Huawei Y9 Prime 2019. So, mamaya, pag
pumunta tayo ng mall. Isama ko kayo. Yan. So, ang order namin is Huawei Y9 Prime 2019 Emerald Green. So, wala daw stock. So, ang available lang is dito sa lagay blue and black. So, hindi ko alam kay mother kung ano yung kukunin niyang stock color. So, yan. Ang kinuha is ganitong kulay, blue. Kasi wala silang stock yung emerald green. Nagkaroon daw kasi ng problema dun sa kanilang supplier. Here. Doon tayo. Yung Vivo, ayan o. Dito kami sa Huawei, pero yung Vivo, yung may picture taking sila. Ayan. Tapos, ito yung kasama nung freebie lang kanila yung galing sa store. Ito yung kasama, Bluetooth speaker, ring holder, tapos portable gamepad, tsaka monopod. Tapos yan. Camera. Sorry. Ha? Bakit expo? Speaker. Wait lang kasi nangangain pa siya ng tanga eh. Chelsea, may ano ka na oh. Pang Mobile Legend. May pang ML ka na. Lalaro ka naman.